Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Hindi na marami ang time ko sa tropa. Si ano to? Si Bal kahapon. Opo, ako pa rin po ito, si Baal. Iya. Ang gulo-gulo mo dyan. Call and teach. Si Baal po ito. Matapos po ang relasyon namin ng asawa ko si Mary Rose, ay humiwalay na po ako. Dahil nga po pinalayas niya ako. Noong una ay sa barkada ako tumira. Palipat-lipat ako ng barkada pero syempre, nakakahiya na eh. At magmula nung mapatrobol kami, ay talagang naglaylo na po ako. Sa isip-isip ko po baka may mas malala pang mangyayari. Nanghinayang din po ako. Sound check. Sound chick. Yan. Hi chicks. Hindi. Check yun. Nanghinayang po ako kung bakit ngayon ko lang ginawa ang pag-iwas sa barkada. Ngayong wala na kami ni Mary Rose. Pero tuloy pa rin po ang pagsusustento ko sa mga anak ko. At minsan, hinihiram ko sila para ipasyal. Wow, libro yarn. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas lang. Ayun. Hiramin ko lang yung mga bata kasi papasyal ko sila. Ayoko. Oh, akala ko ba okay na sa'yo? Mas nagagalit ka nga kung hindi ko Yung mga ipapasyal. itsura mo, oh, napabayaan mo. Ano ba yung mga bata? Papabayaan mo lang. Pakis na kayo ni Rafael. Papa, salamat naman at pinuntahan mo kami dito. Papa, saan na po Oo tayo nga, na pupunta-punta? Kayo mga anak, saan gusto niyo pumunta? Gusto ko po. Sumakay ng Ferris wheel.
Ako po, gusto ko na mag-vape. Ikaw talaga, Jinjin. Papa, ako gusto ko sumakay ng Papa, yung ganyan, yung Ako po, parang roller coaster, Papa. nakakaboring naman yun. Star Flyer, Papa. Gusto ko po ng sabong. Gusto ko po magtalpak. Pwede po ba yun, Papa? Uy, ikaw talaga, Jinjin. Iba talaga trip mo. Gusto mo mawala ka rin. As a weird person, ayoko ng normal lang. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Ba't ka sumasagot? Sige, ganito. Mga anak, hindi kayo sasama sa papa nyo. Oh. Tingnan nyo, ang baho-baho. Oh. Baka mapabayaan lang kayo niyan ng bababayan. Baka may katawagan yan habang nagra-rides kayo. Ganyan naman yan, lagi may katawagan. Mary Rose, hindi ka ba titigil? Ha? Paano ko makakasigurado na aayusin mo pag-aalaga sa mga bata? Kaya sinasabi ko na nga sa'yo, di ba? Kaya nga hihiramin ko sila para may pasyal ko. Anong oras uwi? Mamaya, pagkatapos gabi. Anong oras uwi? Bigyan mo ako ng oras. Mga alas 8, nandito na kami. Gabing-gabi naman? Susuri, Wag mo nang itulad sa yung mga anak mo sa'yo. alas 8 lang, gabing-gabi. Isusulitin lang namin Bata yan, mapulmonya yan. Magkasipon yan, kasalanan mo. Mama, okay lang yun, Mama, para makasakay kami. Gusto namin sumakay ng mga rides. Tsaka mama, kasi gwapo lang yung mga gwapo gabi lumalabas para makasight naman po ako. Gingging. Uy, ikaw talaga, Jinjin. Papa, Mama, payagan mo na kami, Mama. Kaya nga mama, sama na kami. O sige, i-ready ko yung mga damit nyo. Maligo muna kayo, sige na. Nasabi ko sa'yo Bala, ayusin mo. Pag yan nagasgasan, lagot ka sa akin. Mga anak ko rin yan, ba't ko naman sila gagas? Ay naku, sarili mo, napabayaan mo, anak ko pa. Pamilya nga, napabayaan mo eh. Ngayon pa ako magpatitiwala, grabe ka magsalita. Anak ko yan eh. Hindi ka nga umuwi eh. Sige na, sige Kaya na. nga tayo naghiwalay eh. Sige na, Pabayaan paulit-ulit mo. tayo eh. Maligo na kayo. Ano ba yan? Liligo lang ang daming hanas ng nanay na to. Sige na, mga anak, bilisan nyo. Kasi sayang yung oras natin. Nanay nyo kasi, wala pa rin tigil eh. Hindi ka ba titigil? Pinapasama ko na nga eh. Magbabago isip ko. Sige na. Halika na, ligo na tayo. Yun, yan! Mga anak, anong gusto nyo? Gusto ko po ng cotton candy at saka popcorn, tsaka hotdog sa stick at saka gusto ko pa ng milk tea at saka gusto ko po ng sizzling plate dahil gusto ko ng pizza at gusto ko ng sago at gusto ko ng yung ipit dito sa buhok at gusto ko ng pogi na operator ng Ferris wheel. Ano ba? Inubos mo na lahat. Papa, ako gusto ko doon kasi maganda yung nagbabantay. Sa ano? Hindi! Gusto ko, Mana ako kay Papa eh. gwapo nun na nababantay ng bomb car, Papa. Ulit-ulit tayo sa bomb car. Ay, naku, Ang kaya gwapo, talaga tsaka parang mag-enjoy nakita tayo. ko yung short niya, bakot. Ang dakas, Papa. Grabe ka talaga. Papa, ayan na yung order na kape. Bigay yan ni Tita Marns. Tita Mars, thank you, Tita Mars. Thank you, Tita Marns. Bait naman ni Tita Mars, siya na lang yung asawahin mo kaysa sa mama ko na bungangera. Uy, sumbong kita kay Mama. Siyempre, kung si yung kasama, yun ang malakas. Sige na. Sakay na tayo. Mag-ride sa kayo. Enjoy na kayo. Okay? Say, Papa, Papa. Sige, salamat. Tara na. Sakay na kayo. Yeah!
Pasensya ka na. Ginabi na kami kasi yung mga bata, tulog na eh. Tanong mo, tulog na yung mga bata, pagod na pagod. Pinagod mo naman yata masyado. Jinjin, bihis muna kayo bago kayo matulog. Nag-enjoy kami, Mama. Mama, nagsuka po si Janjan. Mama, Nagsuka siya sa kahit ano lang yon, kahit hindi naman nakakahilo. Kahit gabi ng lagim nagsusuka, oy ka sa gabi. Mama, nagsuka ako dun sa may dinosaur. Natakot ako. Nagulat ako. Paganon-ganon lang, Mama. Yung may token. Paganon-ganon, nagsuka ako, Mama. Kasi pag nilagyan mo ng token, Mama, paganon-ganon yung dinosaur tsaka yung kotse-kotse, Mama. Naka po eh. Mama, hindi naman Sige kami na. napabayaan ni Papa. Actually po, binili niya kami ng lahat. At saka may katawagan po siya. Jinjin, huwag mo nang sabihin. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Basic naman yun sa anyo. Ama niyo, umalis ka na nga. Sige na. Papa, kailan po ulit tayo schedule ng Star City? Basta mag-may time mga anak. Ha? See you, Sunduin ko Papa. kayo. Love you po. Bye-bye, Papa. Miss you, Papa. Papa! Hello daw po sabi ni Jane, Papa. Anak, DJ yung pangalan nun. Papa, hi daw. Hi daw, Papa, sabi ni Sabi, Papa, yung katawagan mo, di ba? Angelo. Ate Janice. Ate Angelo. Teka, alis na nga ako. Awayin na ng nanay nyo. Sige na. Tulog na kayo. Nangangalungkot minsan, Kolantis, mag-isa na lang ako pag-uwi ko sa bahay. Pero ganun talaga. Di na rin kami magkakasundo ng asawa ko eh. At doon na ako nagsimulang mag-live sa Black App. At nagkaroon ako ng follower na si Graciela. Kwentuhan kami, naaaliw daw siya sa akin. Na-stress din pala siya. Nakikita kami ni Graciela. And one time, ganun ba? Inasaktan ka rin niya tapos may babae pa? Malakasan. Huwag mong laksan. Huwag mong laksan ang boses mo. Oo, sinasaktan niya ako eh. Sige lang. Dito naman ako, hindi naman kita sasaktan. Basta kung kailangan mo ng Talaga. kaibigan, nandito lang ako. Dadabayan mo ako. Oo naman. Salamat. May ka lang ba? Nahirap ka na. Thank you ah. Ha? Salamat. Salamat, Bal. Mahal kita bilang friend. Mahal Walang, kita bilang friend. walang ano man yan, Graciela. Basta dito lang ako para sa'yo. Love you. Naging close na po kami ni Graciela. Ako po yung comforter niya. Wow. At makalipas ang halos 7 buwan, biglang isang gabi, habang nasa bahay lang ako, Bal. Bal. Tao po, tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. parang si Graciela yun ah. Tulungan niyo ako. Oh, Bal, ano nangyari sa'yo? pasensya ka na. Halika, tulog Pasensya ka. ka na. Pwede ba ako pumasok? Oh, liga. Ano nangyari sa'yo? Binugbog ako ng asawa ko. Ha? Sakit. Ba't niya nagawa yan? Nagsiselos siya, pero wala naman siya dapat ipagselos. Isa nga yung sabi mong babaero eh. Oo, At least nga. ako, hindi ako nang bababae. Kailangan isama yun.
Mahal, tulungan mo ako. Hindi ko na kaya, mamamatay ako. Oh, ano pwede kong gawin? Anong tulong Dito ba? muna ako, pwede ba? Okay lang ba? Sigurado ka ba? Baka hanapin ka sa akin. Hiniwalayan mo na ba? Uy, nawalay ako na kapag nawala lang na ako. Hindi, naintindihan ko kasi siyempre tamaan ka. Kaya nga ikaw ba naman sa pakilaman eh. Sige, Kailangan ko. sige, dito ka sa akin. Thank you, Val. Thank you, Val. Hindi kita pababayaan. Salamat, Val. Gusto mo tayo na lang. Matagal ko nang hinihintay yan Graciela kung payag ka. Ikaw din eh. Lagi ka nga niya para sa akin. Sige, subukan natin. Thank you, Val. Di ba masakit yung ano? Sige. Ending na eh. Sige, Graciela. Huwag siyang ligaya.